45 ruta ng mga provincial buses na may biyaheng Manila to Bicol vice versa nakatakdang buksan bukas, ika-15 ng Abril 2021. Nakatakdang buksan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang karagdagang 45 ruta ng mga provincial buses sa Bicol na may biyaheng Metro Manila to Bicol vice versa. Ito ay alinsunod sa kanilang inilabas na Memorandum Circular No. 2021-0231. Paalala ng LTFRB na walang taas pasahe na ipatutupad maliban na lang kung opisyal na inilahad at inaprubahan ng naturang ahensya. Samantala, istriktong ipatutupad ang mga sumusunod na health and safety protocols na inaprubahan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EIF sa mga pampublikong sasakyan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Laging magsuot ng face mask at face shield. Bawal magsalita at makipag-usap sa telepono. Bawal kumain sa loob ng sasakyan. Laging panatilihin ang maayos at sapat na ventilation sa mga PUVs. Laging magsagawa ng disinfection. Bawal sumakay ang mga pasaherong mayroong sintomas ng COVID-19 sa pampublikong transportasyon. At laging sundin ang panuntunan sa physical distancing. Bagamat papayagan na ang pagbubukas ng ruta ng mga provincial buses, ito ay didepende pa rin sa restrictions at requirements na ipinatutupad ng mga local government units, partikular na ang pagbubukas ng kanilang mga border para sa mga bus na manggagaling sa iba pang lalawigan. Narito ang listahan ng 45 ruta ng mga provincial buses na babiyahe sa Bicol Region. Para sa probinsya ng Albay, Bakakay, Legazpi, Ligao, Manito, Tabaco City, Tiwi, para naman sa probinsya ng Camarines Norte, Daet, Jose Panganiban, Paracale, at Santa Elena. Para sa probinsya ng Camarines Sur, Balatan, Bato, Buhi, Caramoan, Garchitorena, Iriga City, Lagunoy, Nabua, Naga City, Pasacao, Presentacion, San Jose, at Tinambak. Para sa probinsya ng Catanduanes, Bagamanok, Baras, Viga, at Virac. Para sa probinsya ng Masbate, Aroroy, Balud, Kawayan City, Esperanza, Mandaon, Masbate City, at Placer. At para sa probinsya ng Sorsogon, Bulan, Castilla, Donsol, Gubat, Irsing, Magallanes, Matnog, Pilar, Prieto Diaz, Sorsogon City, at Santa Magdalena.